So yun, testing muna bago natin linisin. And again, welcome back to my channel mga kamaster, mga lodi. Samahan nyo ulit ako, linisan ulit natin to. EVEREST aircon, window type aircon lang to and 0.5 lang to. Lagi natin to nililinisan kasi nasa tabi ng kalsada. Maalikabok, may mga nag-ihaw-ihaw sa gilid, kaya madali siyang dumumi at saka yung mga hangin na madumi galing sa mga sasakyan at sa mga iba pang mga bagay. Samahan nyo ako, linisan natin to. Baka may ganito kang unit at magkaroon kayo ng idea kung paano maglinis ng sariling aircon. So ayan mga master, nasa labas na tayo and yan, tanggalin lang natin yung full cover ng ating aircon. Tanggalin natin yung ating control box, yung fan motor natin. At yun, malilinis na natin ng maayos yung ating aircon at kitang-kita natin yung loob. So sa mga bago lang at hindi pa kayang gawin na ganun baklasin lahat, pwede nyo namang balutan lang, basta i-make sure nyo lang lagi na hindi mababasa yung mga dinadaanan ng kuryente, yung mga wirings natin, yung control, yung motor nya. So ganun na lang, kung hindi nyo kayang baklasin, balutan nyo na maayos, siguraduhin nyo na hindi mababasa. So mas madali sana kung mababaklas at para wala nang iniiwasan. Kung gagawin nyo naman yon, kuhanin nyo ng video and then kuhanin nyo ng picture para may reference kayo paano ibalik ng tama at maayos ulit yung ating mga binaklas. Ginagawa mo. Anong kailangan kong gawin?
So ito mga master, tapos na tayo sa ating cleaning. And sana kahit naka-forward yung video natin, kita naman yung ating process. Sana may nakuha kayo kahit konting kaalaman or konting idea kung paano maglinis ng sariling aircon. Salamat sa pagtutok at kung bago ka lang at natripan mo tong video ko, paki-like na lang po, paki-subscribe and pa-share na rin po. Maraming salamat guys at God bless everyone. So ayan mga master, testing after cleaning and sa labas ko na lang tinesting para diretsong salpak na agad to sa loob ng kwarto. So okay naman, running in good condition and okay na okay yung kanyang amperahe. So success cleaning na naman tayo at sana may napulot kayong kaunting kaalaman kung paano maglinis ng sariling aircon. Basta ingat lang po tayo lagi at ayun ang napaka golden rule natin. Chill lang, huwag tayo nagmamadali and pagplanuhang mabuti bawat gagawin. Ingat po lagi, yun ang lagi kong ina-advise. Salamat po at paki-subscribe naman po. Thank you, thank you.